Okay guys, magandang hapon sa lahat. At ngayon guys, ngayon lang tayo nakalabas guys no kasi diretso yung ulan maghapon mula kagabi tsaka maghapon ngayon. Ngayon lang tumigil yung ulan guys. Sa mga ano na, 5 PM na yung tumigil yung ulan guys. Nandito tayo ngayon sa Orno Street, Poblacion, Bugalyon, Pangasinan. Ayun guys. Ngayon yung palayan guys, so namumuti na sa tubig. Ayan. Dito pala sa kabila guys, ayan oh. Tubig na yan guys. Ayan, tubig na. Titingnan natin doon banda guys. At tayo ay nagbabike guys oh. Kasi pinapractice natin yung bike. Ayan guys oh. Tubig na yan guys. Maagos. Malakas yung agos ito guys oh. Yan, wala na, sira na tong palay. Kasi malakas yung agos. At dyan guys, ayan ang Barangay Sukuni. Barangay Sukuni, Bugalyon. Ayan guys oh. Ito yung guys, magdamag na ulan tsaka maghapon na ulan. Ngayon lang tumigil na mga 5 PM na. Yun oh. Lakas ng agos guys, daming tubig oh. Yun oh. Ito guys, hindi pa naman to nataniman. Pero taniman ng palay din ito. Yan. Yan diretso yan doon guys oh. Lakas ng agos guys. Wala na yan mga palay na yan. Sira na yan guys. Ito, yung mga palay dito. Sira na to. Bagong lang to guys. Sabog pala to, sabog. Hindi tanim, sabog. Yan, sira na yan. Ubos na. Lakas ng tubig oh. At doon banda guys sa may mga kabahayan, marami ng diyan, binaha na bahay sa harapan. Ayan, titingnan natin guys. Kaming golden. Tabi ka nung. Ayan guys no, dito banda. Ayan, lakas na ng dito guys, so puno na. Tapos yan. Yan. Tubig na sa harapan ng bahay guys. Binabaha na sila oh. Drop lah.
Danom laman na dyan, nadadanuman irawa. Tapos dito guys, baha din ng kapitbahay nila dito guys. Hoy! Tubig na rin yan guys. Oh. Malalim na tubig na yan guys. Tubig na rin sila dito. Tubig na rin pala hanggang doon sa likod. Ay, may tao pala dito. Yan, tubig na rin yan. Hanggang doon sa likod. Yan guys, nakita natin at buti na lang tumigil yung ulan. Hindi na sila masyadong matutubigan doon yung bahay na yun. Kabahayan na yun. Kawawa naman sila guys. Malakas dito guys oh. Kaya yan. May tatlong bibi akong nakita. Ayan. Naliligo yung mga bibi guys. Pato. Yan, ito mga kabahayan, ito guys, poblasyon pa to guys, pero ayun oh. Tubig na. Punta tayo doon sa bandang dulo guys ng ano, sakop pa rin ng poblasyon. Poblasyon Bugalyon. Ayun na nga guys, lumiwanag na guys no. Sana wala nang ulan kasi bumabaha na. Marami ng ano, kabahayan na natutubigan na yung ano nila, harapan. Ayan. Ayan pala yung ano guys oh, kitang-kita na yung bundok guys no. Yan. Kahapon puno ng ulap yan. Ngayon kitang-kita na oh, hanggang dun sa taas. Dito pala tayo pupunta guys, tingnan natin dito kung ano na rin, bumabaha na rin. At ito nga guys, ayan, malalim na rin. Yung may bahay doon guys, so tubig na. Ano? Tubig na yung may bahay doon oh. Tapos dito, yan, tubig na rin dito guys. Yan. Pero mataas yung ano guys no, kalsada yan.
Ayan na guys, oh. Yung bundok. Maliwanag na. Sana hindi na uulan bukas. Yun, oh. Puti na dun sa baba guys, oh. Kapag pumuti dyan sa baba guys, ibig sabihin, ano na, hudyat na ng ano na yan guys, baha. Malalim na yung tubig na yan. Yun, oh. Ayan. Okay guys, hanggang dito na lang muna ang ating video at maraming salamat na naman ulit sa panonood at sa suporta na binigay ninyo. Patuloy lang sa suporta nitong maliit kong channel guys. Yan. Maraming salamat sa inyong lahat. At meron na rin pala tayong subscribers sa United States at saka Canada. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan guys. Lagi kayong mag-ingat dyan guys. Ayan. Maraming salamat sa suporta na binigay niyo.